Bayan, please subscribe sa Erwin Tulfo official YouTube channel at huwag kalimutan i-ring ang bell button para kayo ay ma-notify sa mga bago naming video. Nasa linya po ng aming telepono ang Pangulo po ng Employers Confederation of the Philippines, si Sir Sergio Ortiz Luis. Magandang umaga po, Sir Sergio Ortiz Luis. Sir? Hi, good morning, Erwin, at sa ating mga tagapakinig. Opo, good morning po. Good morning, sir. Sir, ang PCCI, Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry, maging si House Deputy Speaker Rufus Rodriguez ay nagsabi na dapat payagan na ng gobyerno ang mga private companies, mga malalaking business organizations na makapag-angkat ng mga bakuna para sa mga empleyado nila. Kung kaya naman, di ba, yung mga malalaking kumpanya, kung kaya, ipayagan na rather than wait, lahat tayo, pati mga malalaking korporasyon ay mag-aantay sa ibigay ng gobyerno. Parang baka naman hindi na uso ang COVID-19, baka COVID-20 at 21 ang dumating. Hindi pa rin. Sangayon po ba kayo dito sa request ng PCCI at pati ang... meron kaming letter na sa IATF niya dahil nag-meeting kami. There was a consensus na unang-una, hindi priority mga tao namin sa workers Although frontliner sila sa economy, hindi sila priority. Plus, siyempre, kahit paano, meron mga kumpanya na may mga tao dahil sa dami ng chismis tungkol sa mga vaccine, meron silang mga preference, ano? So in short, what we are saying, ang gobyerno nag-allocate ng 75 billion dyan pa sagutin lang lahat ng vaccine, ano? Anybody who buys outside of that, katipidan ng gobyerno, hindi ba, Erwin? Yes, exactly. Hindi ba ganun na mangyayari? At kaya dapat, kung papayagan nila yan, at sabi nga ni Grupo, dapat free yan, saka padaliin, huwag lagyan ng red tape. Dahil yan, lahat ng nakakatipid ng gobyerno, plus, maaaring hindi akmaron sa priority sila, pero hindi naman pupunta sa mga mayayaman niya, pupunta yan sa mga workers sa mga ano rin. Maaaring na mga number 3 yan, o number 4 priority, pero hindi, ang laki naman tulong kung alam mo noon, magagaling naman ang mga negosyante mag-negotiate, no? Yes. Basta sinuportahan ng gobyerno, makakadiretso naman yan, nakakabili yan Sa matter of fact, quietly, marami bumibili, nakakabili. Hindi naman bibili ang mga negosyante, hindi yung binibili ng gobyerno, siyempre gagayahin lang yun. Otherwise, kung mapahama ka, makabili ka na hindi pwede pagamit. So, yun lang. At ang isang disadvantage ng gobyerno, hindi sila pwede mag-down payment. Yun ang isang malaking problema ng gobyerno. Dahil sa provision, natin, sa batas natin. Ang private sector, may mga kanya-kanyang contact ng mga pharmaceutical company yan. At kaya mag-down. Kung gusto desidido, kaya mag-down. Kaya mabilis na makakarating yung ino-order nila. Alright. May sagot na po ba ang IATF sa inyong sulat, sa inyong request, Sir Sergio? Wala, isang araw lang na, kahapon lang yata na i-release sige po. Kaya hindi namin alam kung ano. Actually, may mga request ng dati, dahil sila, Mr. Joey Concepcion, marami na rin, nag-enter sila ng tripartite, marami na rin sila naangkat, nakasabay ng mga sa gobyerno. Ang sinasabi lang namin, ito, makakatipid ang gobyerno dito, mapapabilis, kahit na konti rin lang ang pinag-uusapan, kahit paano, tulong na rin yan. So alam naman natin, inuutang na lang natin itong pera pinamibili natin na ito. At yung timetable natin, alam mo naman yung US, yung UK, yung ibang mga mayayamang country, binlock nila yung mga in-order nila mga 3 times, 2 times, 3 times the requirement Kaya tayo nasa huli Anyway, Sir Sergio Ortiz Luis ng ECOP, maraming salamat po. Magandang umaga. Maraming salamat din sa inyo. Thank you po. Thank you. Samantala bayan, cambio naman tayo dito sa aking kaibigan, si Secretary Harry Roque, ang tagapagsalita ng IATF at Presidential Spokesperson. Magandang umaga po, Secretary Harry, sir. Magandang umaga, parang Erwin, at magandang umaga, Pilipinas.
Nagre-request po sa pamahalaan na payagan na po ang private sector, ang mga malalaking kumpanya, business organizations na makapag-angkat ng sarili nilang gamot para kahit papano sir, makatulong po ito, mapaluwag yung mapapabilis pati ang pagbabakuna kaysa rather than we all wait dito po sa inaantay ng gobyerno. Ito po ba ay pinag-uusapan na ngayon ng IATF kung papayagan po itong mga private sector, Secretary? Parang Erwin, talagang pinapayagan po natin ng private sector pero ito po sa pamamagitan ng tripartite agreement. No? At ang dahilan po ay hindi naman po sila makakabili sa open market ng mga bakuna dahil wala pa pong bakuna na for general use approval, no, for commercial distribution. So lahat po yan bibilin sa pamamagitan po ng emergency use authorization at kaya po kinakailangan na kapahagi ang gobyerno sa pagmamimili dahil doon po sa kanilang pipirmahan dokumento ay nagsasabi rin din doon na ang pananagutan sa paggamit po ng bakuna ay dapat sagutin din ng gobyerno. So ulitin ko po, pinapayagan po natin ng pribadong sektor bumili pero dahil hindi pa po approved for commercial use ang mga bakunang ito, kinakailangan dumaan pa rin po sa tripartite agreement nang sa ganon, gobyerno pong mananagot sa mga side effects. Kung sakasakali, sir, sa tripartite, magiging tax-free po ba ito para sa mga, for example, a big corporations will go with the government sa tripartite, libre po ba yung tax nito, Secretary? Libre na po, no? Dahil inaprubahan na po natin yung panukalang batas ng panukalang batas na nagsasabi na libre po siya sa taxation kahit anong import duties. Panghuli na lamang, Secretary, would you happen to know kung may mga malalaking organization, business organizations na po ang nakapag-order na at napadalahan na ng mga bakuna, Secretary, or purely puro sa government pa lang po natin ang dumarating? Wala pa po, no? Yung mga nakipagpirmahan na po ng tripartite agreement, ang una pong binili nila ay AstraZeneca, nag-aantay pa rin po sila, tinaasahan po natin na darating po yan, either second or third quarter ng taong ito. Alright. Secretary Harry, sir, get well soon. Kailangan po namin kayo at we kind of miss you. Maraming salamat parang Erwin at maraming salamat talaga sa inyong good wishes and magandang araw po sa inyo lahat. Thank you po. Good morning. Bayan, thank you for watching. Kung nagustuhan ninyo ang video, mag-subscribe at i-like lamang ito.